welcome! Magre-review tayo nitong newest Sagmit frame, ang Revelator. This is a 29er frame, small size. At napansin ko ito, ang ganda talaga ng kanyang pagkaka-smooth weld. Para talaga siyang carbon. Glossy yung kulay nito, pero meron din silang maraming ibang variant na kulay. Meron din silang matte. Maganda yung kanyang decals. Meron dito sa seat stay. Yung sa top tube niya ay nakakatawa lang kasi mga pagkain yung design. Katabi sa Revelator. True axle frame. Pero hindi siya boost. Meron siyang Revelator dito sa chin stay at 29er sa inner naman. Same lang sa kabila. Threaded yung bottom bracket niya. Pero dito sa bottom bracket na side ay hindi pa siya smooth weld. Tapered head tube na rin siya. Meron siya 55mm tapered. At meron siyang emblem logo ng Sagmit sa harap. Sa baba naman meron din siyang Sagmit na nice yung design. Dito sa baba ng bottom bracket shelf, dito lahat lumalabas yung internal cabling. Pansin nyo naman itong smooth weld na finish nila. Thank you for watching. If you like this video, hit the thumbs up button and subscribe for more. Peace out!